Katatapos natin sa kuan, sa Strada, Mitsubishi. Dito naman tayo sa Kia Bungo. Pala, Mazda Bungo. RF to makina nito. Hard start daw, hard start. Pero pag nakaandar, na umaga, pag na kuan, madali na daw paandarin. Isa lang findings ko dito, yan, yung glue plug lang, busted yan. Busted lahat, walang natira. Kaya pag umaga mahirap andarin, pero pag nakaandar na, ayun, tuloy-tuloy na daw. Ito lang yan, glue plug. Palitan natin kasi na-test ko na yan, wala din. Wala, busted talaga yan. Open yung mga glue plug niya. Hard shout out ko part. Shout out daw sa akong silingan nga gwapo. Natagiyaan ng unit. Sipat po ni. Please subscribe guys. Subscribe, hit the like and share, subscribe. Paki-share na rin. Okay, mga kaibigan kayo diyang gusto magpaayos. Just call me. And we'll be there. Hi. Ganito lang magtanggal ng bolt guys. Kamay lang yan. Maliit guys. Nahihirapan kami kung ano to. City pala. Lucky 7. Ngayon po ka mag-vlog part, no? Ha? Ngayon po ka mag-vlog. Ngayon mag-vlog pero hindi ka balo. Ayaw. Ganito magsira ng sasakyan guys. Actually, may-ari ito, yung may-ari na dungol. Hindi dungol, sipat. Ito guys. Ito ang tinanggal namin guys. Ngayon na to. Ngayon, kabit namin. Okay na niga, part no. Asa? Karon na siya, palitan na siya anin dito. Ayo na, ariyo. Ay, sorry guys. Narong turn guys. Di na mo di ay. Safety sa tandaan. Ayun. Isa lang sa atong kuanon, ang galon. Pang sampol nimo. Pero upat ang paliton. Sige na, galon ko na tanan. Ay, plug man din nino. Glue plug. Nainig buntag, hard start kayo, ngon mo itulak, inig maka-andar na. Sige na, okay na. Basta init na imong makina. Hello guys, nakaintindi ba ka ng Bisaya guys? Guys, mga Bisaya kami guys. Mga Bisaya kami guys, please subscribe in Mindanao State University. Patakataka. Eskwelahan mo noon. Tinanggal niya ngayon ang glue plug guys. 4 sila. Partner. 4 sila. Kung wala kang partner guys, problema mo na yun. Ayan, loko-loko din yung may-ari nitong sasakyan eh. Kaya nagloko itong sasakyan guys. Kasi loko-loko din yung may-ari. Alright. Di man sana ito magloko. Kung hindi lang loko-loko yung may-ari. Hindi ako babaero guys. Katulad iniisip niya. Misinterpret. Sabi nilag chick boy ka pa. Sabi ng chick boy diba? Aktor. Bugoy lang kay nigdating part pero loyal kay kasing-kasing. Hi guys. Aktor ang hiligan ni part. Nabayo terkali. Hilig ko kan part. Ito yung makinista namin guys. Sikat ito sa Jensen. Sikat ito si Jensen. Marami ng Tagalog sa inayo gani part. Nang giayo. Ay, Tagalog Bisaya ni mo para maglibog sila pa. Marami nang inayos ito. Ay, inayos no tama no? Lahi unay ka part, tuloy-tuloy mo na yung istorya kuan. Gani no? Madritso ra man day no? Diretso ram day. Ayaw lagi. Giango naman siguro part. Ayaw lagi kuno na part, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Ganito guys. Mahirap siyang tanggalin guys. Di malalim yung thread niyan.
Maba yan trade niyan. Yung asawa ko guys, naka number 4 pa. Ulat na si mga parts. May problema na sa iro ganiha bal uya sa iro lagi ba? Yung kinsang iro part ninyo ha? Ang dili kanang ilang yang iyan niya. Yan Tawag naman. mi ganiha kay wa naman. Unsa nga iro? Kanang Japanese spit. Japanese specs. Duha ka buok. Basta. Bagag balibo. Bagag balhibo mga puha lagi pagtanaw na ako sa ginatao niya. Unsa di ay? Giulad ay. Ano man to? Wala nila nabantayan. Ano man? Bot. Sudaan naman siguro. May ligo-ligo? Nana Ha? gyud, wa gyud ligo-ligo kanang nanguwa gud siya gud. Mm. Upin iyang kuan ba bisag unsa ra mainom niya. Tubig. Bakterya, sudlang Oh, bakterya. sudlag bakterya, tungag langaw. Sigurado. Ulod. Hapit lata itlog eh. Dili lala babae man. Ay, babae oh. Sulod ay, ni sulod na. Sa kinatao ni sulod na lagi. Yun. To guys. Busted yan. Pwede na Upat na, video. upat na ya ko kanino. Sige, kanan natin ang video. Okay naman na.